Hey guys, welcome back to my YouTube channel. It's me, Gabby Hizon from Gabby's Vlogs. So, I'm gonna color hair ulit. Yung bago, it's 6.17 Honey Tea Brown. Tsaka yung 12% Oxidizing Cream, brand by Mondes Spa Professional. 12% Volume 40. So, nabili ko to kanina. So, hindi ko lang magkano ito price. Lalagay ko lang itong price ng hair colorant at oxidizer. So, let's start. So, papakita ko lang yung gano'y itsura yung kulay ni Ate CRISCEL channel sa Beauty and the Boss. Ito siya, Ito siya yung ganong kulay. Parang maging honey tea, yung milk tea yung color niya. It's honey tea brown. So, lagay ko lang sa link description box below. Panorin mo rin siya. Shoutout sa'yo, Ate CRISCEL channel. Kukulay ako ng honey tea brown for the first time. So, yeah. Gagamit ko yung 12% oxidizing cream. Sa mga white hair ko cover, I think 6%. Sa mga colored hair, 9%. At saka, din, sa darker. Tsaka lighter shade, 12%. Let's start. So yeah, ito ko muna. Yung unang step, ilagay ko ng gloves para hindi stain. Yan, nasuot ko to. Magic. Yan, nasuot ko na. Nag-magic ko. Yan. So, ito, 6.17 Honey Tea Brown. It's the first time. I got it scared. Ayun, wait lang guys. Napansin nyo guys, itim siya dito sa, itim pa dito. Hindi kita yung kulay kasi hindi pantay yung kulay. Pachi-pachi yung tawag. Ayun. Lagay ko na yung oxidizing cream tsaka colorant at haluin ko din siya with keratin. Mabang keratin gold kasi sunflower oil. Tsaka rosemary. Okay. Yan, madami. Oh, ang bango. May bubble gum. Yan na lang. Wait, I think these are yung sangayon. I think here. Okay. Yan, tama sa akin. Kasi, maikli kasi yung hair ko, tsaka manipis. Kasi lagho na. Medyo lang. Okay, lagay ko na oxidizer. Okay. Okay pa. Yan, finish. Charing! Then, keratin. Para hindi siya magda-dry. Tama sa akin. Parang dapat pantay-pantay. Ayan. Bango. Okay. So, nahalo ko na rin siya. Ready ko siya mag-apply. Okay. Okay, ready ko na apply. Yan, tapos na ako mag-apply. Yan. Kinakanon siya. Sabi ni Ate CRISCEL, may kata siya, oh. Shing! Yan, para maging highlights yung photo. Okay? Mas na iPad.
Magsiset ko ng timer. Nice ha. Ibabag ko siya 45 minutes total processing time. Set ko yung timer. Wait this for 45 minutes. Haba 45 minutes, magla-lunch ako. Okay? Ito na po yung aking honey tea brown. So yun, nakita mo yung kulay. Ang ganda guys, look. Nagamit ako fine tooth comb. 11 pesos sa Hortaleza. Tingnan mo yung highlights effect nila. Hindi na nga, ang ganda ng kulay. Hindi mo, naging honey tea brown siya. Parang naging highlights effect niya ito. Ganda. Nakikita yung, yung kulay pag pinalansya ko kanina. Thank you guys for watching! Please don't forget to like, comment, share, and subscribe. And click sa notification bell button for more updates and for more upcoming video. And lalagay ko sa link description box below yung video ni Ate CRISCEL DIANO from Beauty and the Boss. Yung Honey Tea Brown Bremod 6.72. Tsaka 12%. Bye-bye guys!